What else do you think? Lady, please don't stop. Sa gitna ng public viewing ng labi ni Pope Francis sa St. Peter's Basilica sa Vatican, mapapansin ang isang madre na wala sa pila at umiiyak. Siya si Sister Genevieve Gross ng Ostia, Rome. Kahit labag sa protocol na lumapit sa kabaong ng Santo Papa, pinayagan siya ng mga nagbabantay bilang malapit na kaibigan ni Pope Francis. Nanatili siya roon ng ilang minuto. Ilang beses nakasama ni Sister Genevieve si Pope Francis tuwing pumupunta siya sa Ostia. Kilala si Sister Genevieve sa pagtulong sa LGBTQ+ community na dati ring pinakitaan ng suporta ng Santo Papa.